Hello mga langga! It's me, Maria. So, matagal-tagal po tayong hindi nakapag-upload ng videos, ano? So, for this video mga langga ay magluluto tayo ng adobong mane na patok pang negosyo. So, ayan, simula na natin! So, first mga langga ay maghihiwa tayo ng maninipis na bawang. Mas maraming bawang, mas masarap. So, meron ako dyan mga langga ng dalawang buong bawang na hinihiwa-hiwa ko ng maninipis. Depende sa inyo kung pwede nyo namang kapalan, nasa inyo po yon. At after natin makaghiwa ng mga bawang mga langga, ay magpapainit na tayo ng ating kawali. So, pag uminit na yan, ay bubos na natin yung mantika. Yung mantika ko mga langga is 1 half kilo lang yung ginamit ko. Ayan, at hintayin lang po natin na uminit. At pag mainit na mga langga ay lalagay na natin itong ating hiniwang bawang. At hintayin lang din natin na lumutang sila na at mag-brown. So, wag natin pasobrahan ng brown mga langga kasi papait din yung ating bawang. So, ayan, patience lang din. Hintayin, tsaka ihalo-halo yung ating mga hiniwang bawang. Sa panahon ngayon mga langga, sa sobrang hirap ng buhay, kailangan din natin na uh, magtsaga tsaka mag-isip na kung atong pwede nating may negosyo. kahit anong laha, kahit ano na lang pasukin natin, 'di ba? Kaya proud ako dyan sa mga mamis natin na walang tigil sa pagkakayod, no? Para mabuhay lang yung pamilya, mapaaral yung mga anak, mabili yung gusto, tsaka makakain ng tatlong beses sa isang araw. So, ayan na nga mga langga, ano? nag na siya konti, konting halo na lang at pwede na natin yang hanguin. At ayan, pwede na nga yan hanguin mga langga at saka ilalagay lang natin dito sa ating strainer para matanggal itong mga excess oil. Ayan. At saka set aside lang natin yan kasi susunod na natin yung ating mani. At ayan na mga langga, naglalagay lang ako dyan ng 4 cups na mani kasi yung oil natin is hindi enough dito sa ating isang kilong mani. Kasi mas maganda mga langga na magluto kayo ng mani yung naaapawan siya ng oil para lutong-luto talaga siya. At ayan na siya mga langga, halo-haluin lang natin at patience talaga mga langga. No, hintayin talaga natin at saka tiyagaan sa paghahalo kasi pangit yung kinalabasan pag hindi natin na mahalo ng maigi kasi yung sa baba magiging sobrang luto siya din sa taas, kulang sa loto, 'di ba? So, halo halo lang mga langga hanggang mag-copper 'yung kulay niya. So, ako mga langga habang naghahalo-halo ako dyan, eh. Chine-check ko muna, tinitikman ko. Kasi nga first time ko magluto nitong adobong mani. So, hindi ko alam kung luto na siya o hindi. Pero yung sabi nila is, pag nag yung kulay is luto na siya. Pero syempre, first time ko. Kaya, time to time, tinitikman ko talaga yan. At ayan na nga. At medyo paluto na nga itong ating mani. So, konting halo na lang mga langga. At hahanguin na din natin to para isunod na din yung ating natirang mani. At ayan nga, luto na po yung ating adobong mani. So, ilalagay na po natin yan sa isang strainer para masala yung mga excess oil. So, pwede din naman natin siyang ilagay mga langga sa isang tray na may parchment paper o kaya yung tissue para maabsorb absorb yung mga excess oil. Ayan, so after natin ilagay dyan mga langga is palalamigin muna natin bago natin lagyan ng iodized salt. At yung paglalagay ng iodized salt, mga langga, is nasa sa inyo po yun. Adjust nyo na lang kung gaano kadami. At ito na nga yung ating finish product, mga langga. Ayan, nilagay ko na din yung ating ah uh, piniritong bawang. Ayan, at saka nagbalot na din ako dyan, mga langga. O, binalot ko na yan ng uh, tigdalawang kutsara po yung laman ng isang ah uh, plastic na yan. Yung ginamit ko is, is oil wrapper. Ayan, naglalagay lang ako dyan mga langga ng dalawang kutsarang mani Tapos nilalagyan ko ng mga tig dalawa o tatlong hiwang bawang So para lahat ng balot ay eh, meron namang bawang diba So ayan, marami akong nagawa dyan mga langga Mga nasa 35 pieces yung balot na nagawa ko Tapos meron pa akong isang disposable tupperware na tinabi para kutkuti na din namin So, ayan, may pang snacks ka na, may pang benta ka pa. So, mga langga, pwede nyo yan ibenta ng tiglimang piso yung isang balot. Pero nasa inyo po yun, depende po yan sa kung magkano po nabili ninyo yung inyong ingredients. Kasi hindi naman lahat ng lugar ay magkapare-pareho ng uh, presyo ng mga bilihin. So, kayo na po bahala maglagay ng presyo ninyong mga langga. So, hanggang dito na lang at... Maraming salamat sa panunood. Don't forget to like, share, and subscribe. Maria negosyo. Thank you so much mga langga. Bye-bye!